Mahigpit na seguridad ngayong holiday season at titiyakin sa buong Pangasinan. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Iginiit ng Pangasinan Police Provincial Office ang kanilang mahigpit na pagbabantay ngayong holiday season mula sa mga poog pasyalan, terminal hanggang sa pangangasiwa ng trapiko. Ayon kay Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio, tutuparin ng kapulisan ang kanilang mandato sa pagtitiyak ng seguridad sa probinsya kasunod ng inaasahang dagsa ng mga magsisiuwi sa mga areas of convergence. Kabilang dito ang pagdaraos ng simbang gabi, pagpapatupad ng mga ordinansa at pagsasaayos ng daloy ng trapiko habang papalapit ang Kapaskuhan at Bagong Taon. Challenges na po sa atin is yung routine issue po natin. Yun lang po yung sa traffic. Maliban po doon, wala na po akong nakikita na challenges kasi nakahanda naman po ang ating mga so, kahit na Binigyang diin din ng opisyal ang implementasyon sa pagbabawal na paggamit ng boga bilang alternatibong pampaingay dahil ito ay iligal at maaaring makapahamak sa mga patuloy na tumatangkilik dito. may mga kanya-kanyang municipal ordinance po ang ating mga municipal town wherein i-strict implementation po natin. Alala po rin po natin sa ating mga chief of police na for strict compliance po. May mga doon naman po sa mga bebenta ng mga paputok, may designated area kung saan sila po ay magbebenta. Other than that, pupulihin po natin. So, strict implementation po natin. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng otoridad sa mga barangay upang mahigpit na matutukan ng mga residente sa mga komunidad at maiwasan ng aksidente maidudulot ng mga iligal na paputok at boga. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.